Sakop yan lahat. Kasama yung daw ng jack spray. Daw naman lang yung truck natin. Kuha mo na yun, no? 3 to 1. Ha? Dito na. Oo. Pero alam ko nga matakin eh. 3 to 1 na. Sinat ko nga sa likod. 3 to 1. Sa likod yun. So ayun mga karagon, biyahe na naman tayo. So linggo. Habol kami ng pangatlong biyahe. Ay, may kalsonoy. Tatlong biyahe, tulog manok. Tulog manok. Tatlong biyahe. Kailangan kasi makatatlong biyahe kami sa isang linggo. Para kahit pa paano may kita. Meron pa pala isa eh. Meron pa sa kasi. Itang. Wala, baba yan. Naghahalo yung ano. Diesel sa langis. Bigay yan bukas. Kakir yan eh. Builado. Na-adjust kaya ito kanina? Tinanong mo ba? Oo. Nagaman na ito. Ha? Nakalimutan ko yung buko niya. Ha? Nakalimutan ko yung buko niya. Yun lang? Doon sa Yung milihan? nakita ko na sa kanina. Pabili ba? Kahit dahon lang daw. Balik na lang ako. Dalawa? Dalawang piraso. Kung hindi yung mga Ha? Mali to, ang daming daming bala ng stapler sa loob. Sabi mo mali to. Nakakala ko balat eh, ang tigas eh. Piana 8. Shout out dol. Bigyan kitang jacket. Blake, shout out. Ay, wala na pala akong ano. Hindi ako makalagay ng moderator. Demonetize pala tong channel ko. Blake, shout out. Patrick Blue Star 20, shout out. As emoji ni Blake ka. Bicol tayo ngayon mga idol.
May bagyo na naman, no? Daming ano eh. Daming bala ng stapler eh. Ayop. Nakakuha ako 3 eh. Marubal yung nagbalot nitong mani na to. Shout out sa nag repack ng mani na ito. Huwag mo naman samahan ng ano, stapler. Bala ng stapler. Blake. Nagagalit yata si Blake sa mani. Shout out sa 5 viewers. Patrick Blue Star 20. Maulan dito ngayon mga idol. Nakakatila-tila lang ng ulan ngayon. Maulan pero mainit eh. Kakabit lang tayo ng ulanhan. Alab ng puso. Ano yan? Panatang Makabayan? So, ganito lang ang trabaho ng helper dito. Iaangat na lang yung landing gear. Tapos yung transmittal. Ayun na. Hanggang Bicol, tulog. Wala na pala yung ilaw natin na isa doon. No? So, ayos lang yan. Puta na, 3 lang naman yan. Mukhang may pinagdadaanan kablik ka. Alap ng puso. Ikutan muna natin to.
I-check natin yung mga ilaw. Kung kompleto. Dilim dito. Okay. Biyahe kahit linggo. Tama na. Ito, may laman pa yan. Tapos ito. So, bali dalawa pa yung loaded. Dalawa pa yung loaded. Wala na maghatak. Yung, ayan, bago na yung posporo na yun, ay. Hindi ako makapaglagay ng ano, jacket. Wala, demonetize ang channel natin. Ano pala, lock ng fifth wheel. Hindi ko na check. Baliktad yata, no? Ay, baliktad yung ano, hangin. Maulan, kaya papawisan. Grabe. Patrick, mamaya after nitong ano, live ko, baka ano, bibisitahin ko yung ano mo, yung bahay mo diyan. Iwan lang kayo ng bakas mga idol sa ano, channel ko para bisita ko yung bahay nyo. Saan lang to, ano lang, finished product lang tong karga natin. Product lang to eh. So yung mga container na yan, ano yan, mga biyaheng pier yan. Pier to pier lang yung ano yan, deliver nyan. Pier to Prinsesa.
to sa buhay ko. Puta, parang alanganin yata yung ano na yan, parada na yan dyan. Hindi tayo makakaliko ito ah. Alanganin yung pagkalagay niyan ah. Sarap. Alanganin nga yung pagkalagay niyan. Bayan naman yung mga to. Sus, alanganin talaga. Grabe naman nagparada nito. Wala pa naman forklift dyan. Wala nga din nakasuko dito eh. Nari nito, atras ako dito. Abutin talaga yan. Yung haba-haba pa dito. Sino kaya nagparada yun dyan? Trust tayo na eh. Parang hindi trailer driver nagparada nito ah. Ay nako. Parada na lang eh. Hindi mo na tingnan kung anong sitwasyon ng ano, mga paradahan. Parada ng parada. Langanin talaga. Tanggalin mo boy, tanggalin mo. Alanganin nagparada niya na. Alanganin.
Alanganin din ako dito. Putik na yan. Wala pa pinante ko, hindi marunong mag-ano. Signal. Hoy! Tingnan mo yung ano dito sa kabila. Tingnan mo yung ano dyan, yung truck dyan, baka abutin. Hoy! Lugaw ang parada dyan. Ano likod? Antay tayo dyan.
palabas pa lang eh. Labas pa lang, pahirapan na. Labas pa lang dito sa planta. Wala eh. Iba dito na ano, hindi marunong magtingin ng ano, sitwasyon ng daan. Parada lang ng parada. Basta lang makaparada, okay na. Hindi natin tingnan kung ano yung sitwasyon ng daan. Kasya ba yung lalabas? Kamuti.
Ay. Yung mga alis, antok na. Hindi pa nakakalis, antok na. Dami. Okay na. Walang padala. Ano yan? Ano pa may iwan? Ha? Sa? Ticket? Nataw ka kanina tapos wew. Shout out sa 1 viewers. Sakay ka, nandiyan ka na sa nakangusok agad. Nakangusok agad, sasakay pa lang ng pasahero. Anak ka ng kweng-kweng. Adjust nga na yun. In-adjust nga, malakas. Tapos di mo binila ng buko.
Beer fire. Lasing na. Aga pa. Kaya pa sasakayin. Lasing na mo eh. Habol pa. Okay lang. Maulan yata sa Bicol eh. Bagyo nasa ano, norte. Norte yung tumbok. Ah, lalom. Lalom-lom. Basura. Meron pa.